Ayun po at makahanda na naman, bengin na naman na dahil pong warak-warak boy sa ingulang banya na naman at abi-abi na naman po. Follow our page po, bakit tulak tayo po yung Balenta mong Pampanga. At bilang sa po namin po kay Red Cross, ikay pong manabe, may our good Lord bless you po. Have a blessed dreams at see you all tomorrow. In Jesus' name, itang lugod na ibalabal niya kayong beta mo, kabeda rin pamilyata mo, kaya beda rin pamilyata mo. Salamat po. Ayun po yung master at mga niya naman, uling may marami, lasin niya, may manibat na dinabak pong kay big swimming, magpapawas na eh. Manta na po. Ayun po at mahal na po. Ayun yung master, pagsilbihan ng mister mo, uling okay mo yung papangata mo, mister mo. Okay mo. Sige. Master, sige. Ano ka? Mga tala po at blessed kayo po. Enjoy tamo po yung pamangata mo. Lagay tamo yung luto mi, o yan yung luto mi din. Sigang niya pong tilapia. Itang sobra-sobrang guli, sigang mi, hindi na namin tilapia. O ito po yung master at yung kayo. Aparte mamang nating sabaw po. Manyaman Panitang guli. Maman masyadong guli, master? Aligo? Ha? Ay, yaman na yung sabaw natin yung puso yan eh. Atin na. Oo, yaman yung... Gatak matani mo. Sabi niya itang nandinig na eh. Itang ulam tam. Ano yung lasa, bossing? Sabi niya, kaya wala na ka. Manyaman yata eh. Balo nung manyaman niya nung maslam yun. Nano niya kasi lang yung asawa ko. Kakaliwang ilan. Chino, nanya kasi lang yun. Chona? Chona? Chona ya pala lago. Kakaliwang ilan yun. Kanimayap. Kahit pa musigang pamoy ng kakanatamo. O sige, Mr. Mo na ito ang mga tanang. Blessed night po kaya katamuan. Enjoy our page po. At mag-enjoy tayo po. Baka talaga medyo malukutan din ang talang saya. Blessed night po. At kaya Pampanga, biyangin na po. At diyang haliwang abroad, diyang haliwang natsukayang abroad, blessed dreams po kaya katamuan. God bless po. Ayan po. At biyangin na po. Biyangin na po kaya ni kaya katamuan kayong Pampanga po.